Actually, medyo masakit. Pero minsan, bongga naman eh. Oy, tanggapin mo na yan. Choosy ka pa ba? Love me like you said. Darling, tell me all the way. What's up guys? This is Niel and welcome back to my YouTube channel where we talk about the DepEd ranking, lesson plan tutorials, and other teacher-related stuff. Bago tayo mag-umpisa, isa munang Happy Independence Day sa ating lahat ng mga Pilipino at nitong mga nagdaang linggo. Ang dami-daming nangyari, nagkaroon ng seminars, nagkaroon ng unang week ng klase, tapos nagkaroon pa ng seminar agad sa Knowledge Channel, tapos napasabak ako sa demonstration teaching French. Kung nakakaloka, ang dami-dami kong ganap ngayong linggo. I'm busy! So ito nga, babawi ako sa aking YouTube channel and as promised, pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay kung what it's like to be a substitute teacher. Actually, ang pagiging substitute teacher ay isang malaking bahagi ng aking buhay bilang guro. Kasi yung first assignment ko and yung first item ko is a substitute teacher para sa grade 3 dito sa school malapit sa amin. Kaya nga excited na excited ako mag-impart sa inyo ng mga knowledge at bibigyan ko kayo ng view kung ano bang buhay ng isang substitute teacher. Pero wait, kung bago ka dito, bago tayo mag-start, don't forget to hit the subscribe button down there at hit the notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga bagong videos ko every single week. So ang una natin pag-uusapan is yung mga documents na pinaprepare ng isang substitute teacher. So sabihin natin na natawagan ka na. Hello friend, gusto mo ba ng item? So ang gagawin mo, ipe-prepare mo ngayon at isasabit ang mga documents para mapunta sa iyo ang item for substitute position. At sa totoo lang, magkaparehas lang naman ang mga documents na sinasabit ng isang teacher applicant na mabibigyan ng substitute item or ng permanent item. So ito siya. Pak! When it comes dun sa documents, may mga parts doon na parang sa tingin ko meron na kayo such as the PRC and the transcript of records. Tapos yung iba naman doon, actually madali lang naman siya makuha such as the PhilHealth and yung pag-ibig. Mabilis lang naman ngayon sa pag-ibig kasi online application naman tapos pwede na makuha yung number mo. Pagdating naman doon sa ibang mga documents such as the oath of office, yan kinukuha talaga yan sa district office or sa division office. Alo, kami nagtaktak na naman sa kapitbahay, nakakaloka ha. Public announcement, hindi po kami dinedemolish ha. May nagpapaayos po kasi ng bahay sa kabila, nakakaloka o tanghali na ang tibay nila. Basta, pagdating sa mga documents na hindi nyo alam kung saan makukuha, you can always ask the district office or yung division office para mag-guide nila kayo. The second thing that you have to know is all about the salary claims. Sa kaso ng mga permanent teachers, once na magkaroon na sila ng appointment, BP number ng GSIS, PhilHealth, pag-ibig, pwede na sila mag-claim ng kanilang salary. Sa kaso naman ng mga substitute teachers, once na magkaroon na sila ng appointment as substitute teacher at matapos na ang pagtuturo mo bilang isang substitute teacher, doon ka palang pwede mag-claim ng iyong salary. Ang advantage lang kasi ng isang substitute teacher when it comes to his salary is yung wala silang kaltas. Kasi nga, hindi naman sila hinihinga ng BP number ng GSIS. Ibig sabihin, wala silang kaltas sa sweldo, friend. Ibig sabihin, halimbawa, nag-substitute ka for 3 months, makukuha mo ang salary claim mo after 3 months, and yung sweldo mo naman kada buwan is 20,754. O bongga, di ba? So, ibig sabihin, after 3 months, meron kang humigit kumulang na 63,000 pesos. Pag mali ako ng computation, pasensya, hindi naman ako math major, te. Kung mas worth it ka at malapit lang naman sa inyo yung school na magsa-substitute ka, then hindi ka masyadong gagastos. Pero kung malayo lang man yung school, hala friend, parang minsan bayad utang lang yung magiging sweldo mo, kaya magtipid-tipid ka din, ano? The third thing that you have to know sa pagiging substitute teacher is all about the preparation of the DLP or the Daily Lesson Plan. Pero take note, according to DepEd Order number 42 Series of 2016, gagamitin mo ang Daily Lesson Plan or the DLP kung wala kang professional teaching experience. At gagamitin mo naman ang DLL kung may at least 1 year of professional teaching experience ka na. But if your school head knows na medyo hilaw ka pa at kilala mo naman yung sarili mo, yung totoo lang tayo, Fred, walang halong plastikan, no? Na alam mo naman sa sarili mo na hindi mo pa alam kung paano gumawa ng daily lesson plan and then go for DLP. Gumawa ka ng daily lesson plan, wag ka mag-DLL, te. Kasi ako nga, kahit permanent teacher na ako tapos 3 taon na ako ngayon sa DepEd, mas gusto ko pa nga gumawa ng daily lesson plan kasi mas nasusundan ko yung daily lesson plan compared sa DLL kasi yung DLL weeks, parang kumbaga weekly lesson plan siya, buong linggo mong gagawin. Paano kung may nag-backlog ka? Minsan nagkaroon ng holiday, hindi mo na masusundan yung DLL. Compared sa daily lesson plan, isa-isang subject siya per lesson plan, kaya mas madali mo siyang masusundan. So halimbawa, substitute teacher ka na.
Some teachers might give you their previous daily lesson log or yung DLL para maging guide mo sa pagka-create mo ng daily lesson plan mo or the DLP. Actually, pwede nyo gamitin yun or you can edit kung sa tingin nyo may mga parts doon na medyo hindi maganda or hindi mo nagustuhan or may naisip ka ng mga parts na mas ikagaganda sa pag-deliver ng lesson, then go ahead. Basta ang iisipin mo lang, doon tayo sa mga bagay na ikagaganda at mamimit yung mga needs ng ating mga learners, then go for it. Meron namang mga teachers na magbibigay lang sa'yo ng teacher's guide, learner's material at curriculum guide, okay pa rin yun. Actually, wala tayong problema sa teacher's guide kasi ang teacher's guide naman ang guide natin in creating the daily lesson plan. Kaya nga tinawag na teacher's guide kasi nga guide ng mga teachers, di ba? Actually, yung teacher's guide, learner's material, and the curriculum guide always stick together and is used together. O, di ba? Lagi sila magkadikit na tatlo, parang Powerpuff Girls lang. Baka nakalimutan nyo, yung teacher's guide is used for the teaching process, the learner's material is used for the learner's activities, and yung curriculum guide, doon naman natin makukuha yung ating mga content standard, performance standard, at yung mga specific objectives per lesson. At dahil mabait ako, para sa tutorial on how to create the daily lesson plan using the teacher's guide, learner's material, and the curriculum guide, ilalagay ko ang link sa tutorial na yun sa description box. The fourth thing that you have to know is all about the preparation of the school forms. Kung nagkataon na sinapa ka as a substitute teacher sa unang buwan ng school year, then kailangan mo mag-create ng temporary school form 1, school form 2, at school form 3. Siyempre, kasama na dito ang pagka-create ng iyong class record. Yung mga school forms na gagawin mo, handwritten lang muna yun, no? Yung mga data na ilalagay mo, sulat kamay lang muna yun kasi temporary school form pa lang naman yun. Kaya ko siya sinabi na temporary school form pa lang naman kasi hindi pa naman siguro open ang LIS or the Learner Information System sa pag-enroll ng mga learners online. Pero, kung ikaw ay magsasubstitute after August, wala na tayong problema nun kasi ang mga school forms ay LIS generated na. Ibig sabihin, pag LIS generated forms, yung mga data, yung mga pangalan ng learners ay automatic na naka-computerize na. Ipiprint mo na lang siya, friend. So, ang gagawin mo, tatanungin mo agad yung teacher kung nasaan nakalagay yung kanyang mga school forms kasi probably nakapag-print na siya ng mga school forms para sa klase niya. Para sa blank template ng ating school form 1, which is the school register, school form 2 ng daily attendance, school form 3 para sa books issued and returned, ilalagay ko din ang link dito sa description box. The fifth thing that you have to know is all about the enrollments sa LIS. Para sa mga teachers na hindi pa rin alam kung anong ibig sabihin ng LIS, LIS stands for Learner Information System. Kung ikaw ay isang substitute teacher at naabutan ka ng online enrollment ng mga learners, huwag kang kakabahan. Madali lang naman ang enrollment ng mga learners online sa LIS dahil ang gagamitin mo ay ang kanilang Learner Reference Number or the LRN na makikita sa kanilang... Kung ang sagot mo ay School Form 9 or School Form 10, tama! Tama! Makikita kasi ang Learner Reference Number or the LRN sa kanilang School Form 9 which is the report card at School Form 10 which is their permanent record. Yung mga LRN nila, ang gagamitin mo lang, yun lang talaga yung i-encode mo sa LIS tapos ma-enroll mo na yung mga learners mo. Puro okay lang naman ang ilalagay mo doon sa mamalayan mo, enrolled na yung bata. Siyempre, bago ka makapag-enroll ng mga learners, kailangan mo munang makapasok sa LIS. At para makapasok ka sa LIS, kailangan mo makuha ang username at ang password ng teacher ng iyong klase or magpatulong ka sa ICT coordinator ng inyong school. Eh paano kung yung ICT coordinator mismo yung wala ngayon kaya ka nga naging substitute teacher? Huwag ka mag-alala dahil bukod sa ICT coordinator, ang account ng school head sa LIS ay may hawak din sa buong data ng lahat ng mga learners sa inyong school. Ibig sabihin, pwede ka magpatulong sa school head para sa enrollment ng klase mo. Well, as long as meron ka ng mga LRN ng mga learners, meron kang strong Wi-Fi connection, at meron ka ng username at password ng teacher, pwede ka na mag-enroll sa LIS, friend. Laban lang! Sixth thing that you have to know is all about your work performance. Itong tatandaan nyo hindi porket substitute item pala ang napunta sa'yo, hindi ka na magtatrabaho ng maayos, ay kaloka! Remember, a substitute item is still a work experience. Trabaho pa rin yan, experience pa rin yan, so do your best. Kasi ang nangyayari, kapag nakita ng school head mo na maganda ang performance mo at magaling kang teacher, pwede kanyang i-recommend at mabigyan ka kaagad ng permanent item after mo maging substitute teacher. Isipin nyo na ang substitute item ay isang trabaho na talaga, yung seryosong trabaho na yan, friend. Pag naging substitute teacher ka kasi, you will be immersed and you will have an experience kung ano ba ang nagiging trabaho ng isang DepEd teacher. So galingan mo na. Ayaw mo namang hindi ka alokin ng trabaho after mo mag-substitute dahil tamad ka, di ba? I have this
acquaintance na nakapag-substitute for a school for several months and then later on, narinig ko doon sa school head na hindi maganda ang naging performance ng acquaintance ko doon sa school na yon. And ayaw niyo mangyari yon, friend, dahil kapag hindi nagustuhan ng school head mo ang naging performance mo, hala, baka maibalita niya yun sa ibang mga school heads at magkaroon ng tsansa na baka hindi ka din tanggapin ng ibang mga school heads kung sakasakaling may permanent item nga kasi nga meron kang ganong background. Sayang ang effort, sayang ang trabaho, sayang ang item, sayang ang opportunity. So wag kang tatamad-tamad din. Work. Ganun tayo, friend, ha? The seventh thing that you have to know is all about the treatment. Maniwala kayo sa akin, being a substitute teacher has both negative and positive treatments. Sa positive side, nandun pa rin naman yung respeto sa'yo ng mga tao kasi nga nakikita ka na nila nagtatrabaho sa school, nakikita na pumapasok ka na sa school, so iniisip na nila, ay, natutulong na siya. Hala, teacher na yan. So, nandun na yung respect. But on the negative side, nandun din yung mga ibang tao na iba din talaga ang trato kahit substitute teacher ka na, nakakaloka. Nung nag-substitute teacher ako, I had this experience na naglalakad ako sa hallway and then nandoon yung mga high school students na naghahatid ng kanilang mga pupils, yung mga kapatid nila doon sa school and then nakita nila ako tapos ang sabi nila, sus, ayokong batiin kasi substitute teacher lang naman yan. The real term I actually heard was, basi ko na bation, substitute teacher lang dain na kag. Ganda din sa mga parents, friend, iba din talaga ang pagtrato kay substitute teacher ka kasi ang iniisip nila, substitute teacher ka lang naman. Ay, nakakaloka, ang sakit sa ulo nun. Kayo kaya mag-aral, no? Kayo mag-board, kayo magparang, kayo gumastos, friend. Tapos gaganyan yung trato nyo sa amin, na nakakaloka. Ganun pa man, chin up, laban lang. Kasi in the end, teachers tayo at may sweldo. O, di ba kaloka? Sila wala. So, sa 8th thing na kailangan nyo malaman is yung tip na maibibigay ko sa inyo. So, one last tip na pwede kong maibigay sa inyo is enjoy every experience na makukuha nyo sa pagiging substitute teacher. Enjoy nyo yung struggle sa pagka-create ng daily lesson plan. Interact with your learners. Have fun. Kasi nga, temporary pa lang naman yan kasi substitute teacher ka pa lang naman. I-experience nyo yan at maging masaya kayo, di ba? Kasi experience yan, biyaya ng langit yan. Make the most of it at i-cherish nyo ang lahat ng oras nyo sa pagiging substitute teacher ninyo. So para sa lahat ng mga substitute teachers yan, bibigyan ko kayo ng inspiration. Magkukwento muna ako ng very, very light. So nung nag-substitute teacher ako, actually yung mga learners ko, pumupunta talaga sila dito sa bahay every morning at tanghali kasi nga susunduin daw nila ako tapos sabay-sabay daw kami pupunta sa school. So anong nangyayari, kada umaga at tanghali nakapila sila sa likod ko para kami mga ducklings, para may mga ducklings ako sa likod ko, nakakaloka papunta ng school. Everyday yun, guys. Morning, tanghali, for 1 month, nasa likod ko sila. Tapos sabay-sabay kami pupunta ng school. Tapos yung iba sa kanila nag-aabang na sa gate ng school. Kasi nga, medyo malayo din yung bahay. Nagmumotor yung mga parents nila, ihahatid sila sa school. Tapos inaabangan na ako sa gate. Tapos sabay-sabay kami pupunta sa classroom. Imagine niya yung enthusiasm nila, guys. Parang mga grade 3 lang sila noon. Ang saya-saya makita kasi masaya silang makita ako kahit substitute teacher lang naman ako. And then dumating yung time na kailangan ko na magpaalam kasi nabigyan ako ng permanent item and tapos na yung pagiging substitute teacher ko. And talagang heartbreaking siya, guys, kasi kahit yung mga siga dun sa mga learners ko, umiyak talaga. Yung iba nga sa kanila, pumasok pa sa CR kasi ayaw magpakita na umiiyak sila. Nakakaloka. So 2 years had actually passed and grade 5 na yung mga bata ngayon. And actually, guys, pumupunta pa rin yung iba sa bahay. Tapos pag nakikita ko sila sa playground, kinakawayan pa rin ako kahit kakauwi ko lang galing sa trabaho talaga. Hindi pa rin nila ako nakakalimutang batiin kahit mga matatanda na sila ngayon, kahit yung iba sa kanila ay mga dalagitan na, mga binatilyo na, hindi pa rin sila nakakalimot bumati sa akin, nilalapitan pa rin ako, kinakamusta pa rin ako, pinupuntahan ako sa bahay. Ganun dapat yung maging image natin sa mga bata, guys. Bigyan natin sila ng magandang image natin mga guro na dapat kahit substitute teacher tayo, nagkaroon tayo ng isang napakalaking bahagi sa kanilang mga puso kasi mga teachers tayo. So that's all for today, guys. At kung sa tingin nyo nakatulong tong video na to sa inyo, give this video a like, bigyan nyo siya ng thumbs up at huwag kalimutang i-share tong video na to sa iba pang mga teacher applicants na magkakaroon ng substitute item for this school year. At kung hindi ko pa member ng aking bagong YouTube family, don't forget to hit the subscribe button down there at i-hit ang notification bell para maging updated kayo sa lahat ng mga bagong videos ko every single week. At para sa lahat ng mga videos ko tungkol sa DepEd ranking, lesson plan tutorials, and other teacher-related stuff, ilalagay ko ang lahat ng link dito sa description box. Once again, this is Niel. Thank you so much for watching and I'll see you next time. Bye, guys! Psh!